Alak. Ngayong hapon mga katingog sa Pabo. Alak. So karong hapuna, so nag-walking kay para pag ginawa gamay. Mo nga ang walking maka-release just stress. And then, hatag ko siya peace of mind. Yes. So, kami, apadong mi sa Dapanas, Pangilibagon sa ating Leyte. Kuan na gud mi everyday, kada hapon gud mi mag-walking kay para basta makawagi siya og mga kanang emotional damn it. Emotional stress. Paano po yun, no? Awa po siya kailang mga paglat sa imong mga sa imong now. 2 very boring minutes later. Para to guys, nakumay ng interview namin. So, kapag chika, uwisip kong papa. So, hindi na kanindot sa walking. Pag na po yung maka-socialize po ka ang mga tao ba, nagini mo, na yung tawag ni, uy, gwapa. Much later, that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Mag-walking nung nga yung uban uyab guys. Diyos sa taman nung mga uyab guys. Guys, actually, may nakanindot din sa probinsya, mag-walking. Less traffic siya, nindot siya kay. Listen po no, mag-walking ka dito sa Manila, bayon, padas magan kag motor, baan ka dito dai, karang oras sa dai, pag wala ka sa traffic. Kalami, sa purong atis. Nakalami sa purong atis. Say hi to my vlog. Hi, Tingog sa Pabo vlog. Alak. Tingog sa Pabo vlog. Hi, Tingog sa Pabo vlog. Pabo vlog. Pabo vlog. Vlog. Gulo! Hi, Tingog sa Pabo vlog. Alak. Actually, karon pa may mag-start ng one vlog. So, I hope na mo-subscribe mo sa among YouTube channel, which is ang Tingog sa Pabo vlog. Alak. Sakit ako on. Nga na kanindot ang Dapanas. Interview day. Day, kanang para asa tini si Jay kanang ingana na sa siya. Para di siya mudahil. Ay, so swimming pool na siya dili. Wala ka. Dili siya mudahil ni ang Oh, so, kay prone na siya sa landslide. Run. Akala ko ikaw ay atin. Totoo sa Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty. Walking down the street, pretty woman. No one could look as good as you. Mercy. Ay, okay. Nindot na guys. Guys, one of the spots or the tourist spot here in Pero may balik-balikan sa mga tao dili sa Libagon. It's because of the natural beauty. Tanawan naman ninyo pakita. Dili ako na ipakita ang view sa kuan Dapanas bayet. So mo ni siya gitawag og Virgin Island. Kaya mo ng Virgin Island kay kamunay mutubagan. Okay guys, so we're finally home. So see you sa next vlog. Amen. Amen. See you sa next vlog. Bye.